lagi namin nabibabalitaan na yung mga 13-month pay, ginagawa ng palusot na kunyari, bibigay in kind, ibibigay in products of the company. Wag naman ganun. Tapos, eto nga, maraming nagre-report yung mga profit and loss statement. Eh, maganda naman yung takbo ng ating ekonomiya. Maganda naman pala yung kinikita ng mga negosyo. Ano ba naman mag-share sa ating mga empleyado? At the end of the day, wala naman negosyo na kikita ng malaki kapag wala yung mga empleyado. Kaya i-share naman natin yan ng Pasko eh. Mandatory yun, ma'am. Hindi naman mandatory yung Christmas bonus. Pero yung 13-month, yun ang mandatory. At kung minsan nga, medyo nagugulangan nga yung mga empleyado at binibigay in all sorts of forms, kahit ito, or else sobrang delayed na wala ka nang magawa, or else sa tingi-tingi. Naku talaga naman. Ma'am, maraming